The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. When the days were completed for their purification according to the law of Moses, the parents of Jesus took him up to Jerusalem to present him to the Lord, just as it is written in the law of the Lord. Every male that opens the womb shall be consecrated to the Lord, and to offer the sacrifice of a pair of turtle doves and 2 young pigeons, in accordance with a dictate in the law of the Lord. Now there was a man in Jerusalem whose name was Simeon. This man was righteous and devout, awaiting the consolation of Israel, and the Holy Spirit was upon him. It had been revealed to him by the Holy Spirit that he should not see death before he had seen the Christ of the Lord. He came in the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to perform the custom of the law in regard to him, he took him into his arms and blessed God, saying, "Lord, now let your servant go in peace. Your word has been fulfilled. My own eyes have seen the salvation which you prepared in the sight of every people, a light to reveal you to the nations and the glory of your people, Israel." The child's father and mother were amazed at what was said about him. And Simeon blessed them and said to Mary his mother, "Behold, this child is destined for the fall and rise of many in Israel, and to be a sign that will be contradicted. And you yourself a sword will pierce, so that the thoughts of many hearts may be revealed." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Nagsisikap ang tao, gumagawa ng mabuti, gumagawa ng masama, pero nagsisikap yung tao na hindi siya makalimutan. Hindi siya makalimutan ng kanyang mga kamag-anak, hindi siya makalimutan ng kanyang mga kaibigan, hindi makalimutan yung kanyang mga ginawa. Kaya nga mayroong isang tao dito sa ating ebanghelyo na nagsabing, "Tila nakakalimutan na ako ng Diyos." Ang pangalan niya ay Simeon. Simeon is a devout man. He offered himself doon sa templo. He was praying and fasting day and night. He was a holy man. But one thing is odd. Tila nakakalimutan daw siya ng Diyos, sapagkat hindi pa siya binibisita ng kamatayan hanggat hindi niya nakikita ang Kristo. Kaya nung dumating ang Panginoon sa templo, nung nakita niya, ito yung dinadasal nating mga religious o di kaya yung mga nagdadasal ng Christian prayer na binabanggit, "Lord, you may now dismiss your servant in peace. You may now dismiss your servant in peace because he has seen the Lord." At ganun yung ating kapatid na si Father Auckhs. At hindi pa rin ako makapaniwala. We were together in the student aid, together with Father Greg, although, modesty aside, Auckhs is younger than me by a year. And of course, Father Greg is very much older. Hindi naman masyadong matanda. Pero kami yung magkakasama sa seminaryo. Kaya alam namin yung mga ugali ng isa't isa, alam namin yung mga tendencies, alam namin yung mga potentials, alam namin yung kanilang mga possibilities nila. An ox is really, hindi naman natin masasabing different. Hindi rin natin pwedeng sabihing special. Kasi kapag kabinanggit natin special, baka iba yung isipin natin that Father Auckhs is a special child. Iba yung iniisip natin kapag ka-special child. But Auckhs is very gifted. He appreciated the gifts of the Lord. And the first gift that he appreciated is the gift of life. Kaya pinapahalagahan niya yung buhay. One time, sinabi niya sa akin na, Ziggy, tumigil ka na ng paninigarilyo. Kasi gusto niyang humaba yung buhay ko. At ginawa niyang example yung kanyang sarili. Matagal na siyang tumigil. At ako hindi. Kaya nanlulumo ako kasi kung sino pa yung nag-advise sa akin, ay siya pa yung nauna kaysa akin. He appreciated his life. That's why he really lived his life to its fullest. Yung pinakamatindi. He enjoyed life to its fullest. Alam naman natin na magaling na mag-gitara si Father Auckhs. That's why his body, yung kanyang companion palagi sa music, because Father Auckhs is a member of Inggo 1587, yung banda ng mga Dominican Fathers. At hindi rin makapaniwala si Father Jepoy, Arsiwals, na wala na yung kanyang partner. Di nga rin makapaniwala si Father Jomar nung kinakausap ko kagabi. Parang na-imagine ko si Father Jomar na nanginginig yung kanyang labi habang kausap ko kahapon. It's very sudden. And yet, deep in my heart, I know that Auckhs really lived his life to the fullest. Wala akong pagkakataon na siya masyadong makausap pagkatapos ng aming formation days because iba yung aming mga assignments. I was assigned in Kalayan, and he was assigned in Calaruega. And you know, alam natin yung motto ng Calaruega, close to nature, closer to God. That's why he bought a camera para picturean niya, hindi lang para magkaroon ng memories, kundi para makita niya rin sa loob ng kanyang kwarto, maloob sa kanyang camera, kung ano yung mga magagandang nakikita sa loob ng Calaruega. That's why he became an advocate of taking care of the environment, especially the birds. Kaya nga binibiro namin si Father Auckhs na bakit na lang yung mga ibon na lang yung kanyang laging hinahanap. Mukhang hindi na kami nahanap ni Father Auckhs sapagkat yung mga ibon na lang. And we can still, Father Greg and I, and the rest of the middle-aged priests, when we had a permanent or ongoing formation in Cebu City, and one of the preachers was Father Auckhs. Ang haba ng kanyang humili. Pero the bottom line of his homily ay ibon pa rin. Ang sinabi niya, ibon man may layang lumipad, kulungin mo ay umiiyak. At dahil permanent formation yan at yung misa namin, kaming mga pari kapag nagmimisa, napakabilis ng aming misa. Kunti lang yung mga kanta. Pero by that time, nung si Auckhs ang nagmisa at siya ang preacher, pagkatapos ng misa, kumanta yung mga kaparian. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Yun yung mga kinanta ng mga pari. At tuwang-tuwa kami na hanggang sa dinner, hanggang pagkatapos ng dinner, ay yung homily ni Father Auckhs yung aming pinag-uusapan. Di namin matandaan yung iba niyang sinabi sapagkat ang nakatatak sa aming isipan ay yung mga ibon. Mahal na mahal ni Auckhs yung mga ibon. Ano kayang karakteristik ng ibon? Bakit mahal na mahal ito ni Auckhs? Siguro dahil yung mga ibon na yan nakakalipad. At iba ang punto de vista ng mga ibon kaysa tao. Tayo yung tumitingala sa ibon, habang yung ibon ay tumitingin sa atin. Nasa taas sila. At nung si Ging nagkwento kanina, parang di pa rin ako makapaniwala hanggat hindi dumadating itong kabaong na andyan si Father Auckhs. But this is the reality now. Marami pa kaming pinagsamahan ni Father Auckhs. He was a missionary in Camigin. Kaya mahal na mahal rin niya ang mga tao doon sa Camigin Island. And Auckhs is also a lover of money. Napakakuripot niya. Ayaw niyang humiwalay sa kanya yung pera. Ewan ko lang sa mga experience nito ng mga kaibigan niya dito. Dahil para kay Father Auckhs, kung mag-travel kayo, okay na sa kanya yung kumain kayo ng noodles. O di kaya magkape lang at tuloy na naman kayo sa biyahin niyo. Because he was once a treasurer. Hindi lamang sa Letran Manila o Letran Abukay, but he was once a provincial syndic, the treasurer of the Philippine Dominican Province. Alam niya na kung gaano pinaghihirapan yung pera, kaya hindi ito basta-bastang gagastusin. Minahal niya yung pera para magastusan yung mga mahalagang bagay o projects ng Dominican Province of the Philippines. Marami pang mga katangian si Auckhs na halos naglalaro sa aking isipan, kailang kulang tong gabi na to para ikwento ko lahat. Auckhs sa Bisaya, one time when he, according to our chapel goers in Our Lady of Manawag Chapel in Jensen, nag-sermon daw doon si Auckhs ng pure Bisaya. Sa awa ng Diyos, hindi siya naintindihan ng mga tao. Kasi ang sabi niya, ang subay, nga gasubay-subay, eh alam niyo naman yung mga taga-Jensen, eh halo-halo yung mga tao doon, hindi masyado yung kanyang sinasabi. Pero natutuwa sa kanya kung bakit nasabi niya yung mga bagay na yun. That's why Auckhs is also not only a lover of the environment, is not only an advocate of loving the birds, is not only a good treasurer, but he's also a good priest, a good brother. Napapasaya niya tayo. Kapag merong mga difficulty siguro siyang na-encounter, yung iba nun, tinatago niya lang sa sarili niya. Kahit na siguro nahirapan na siyang huminga, na kapag tinanong siya na, okay ka lang ba, Pads? Okay lang. Yun yung sasabihin niya. Ayaw na ayaw niyang maabala yung iba. And he was like that. Tila mahirap tanggapin yung kamatayan, and yet, according to St. Paul, death, where is your sting? Death, where is your victory? And perhaps Father Auckhs will also ask those, death, where is your sting? Where is your victory? Because I have lived life to the fullest, and I will live the life, the eternal life. No more sting. No more pain, no more death. Kaya nga, the last act of Father Auckhs is accordingly is to climb the summit of Mount Apo. That's his last act. We know that he did not reach the summit. Tama po ba? But he climbed higher than that. He reached not only the summit, he reached heaven. Langit yung kanyang pinuntahan. Perhaps the experience of going to the summit of Mount Apo is exhilarating, exciting. But Father Auckhs is more joyful now because he had soared high. He has soared high. Munti ko na masabi na sore eyes. Masyadong matayog yung kanyang nilipad na nakarating siya sa langit. Kasama niya siguro yung mga ibon. At kahit na hindi pa rin ako makapaniwala na nauna na si Father Auckhs, pero sabi nga ng mga nakakatanda na kapag merong nauna ay merong susunod. Kaya di ako natatakot na mauna sa inyo dahil alam ko rin namang susunod din kayo. Di lang natin alam kung kailan. Pero nawa, itong pagkawala ni Father Auckhs sa piling natin dito sa mundo, alam natin na meron pa rin tayong tagpuan sa langit. Wala nang formation, kundi kapiling lang natin ang Diyos. Because Auckhs is a faithful, devout servant of God. Nauna na siya sa atin. He has seen death because he has seen Christ. Goodbye, brother. God be with you, Father Auckhs. The prayer of Simeon, we usually pray that at night prayer. So that's why tonight, I'll just say to you, good night, kapatid.